Good morning mga ka-adventure. It's Saturday, August 22nd. Babalikan ko lang yung hindi ko natapos na journey papuntang Grafton, Illinois. Hopefully nakikita nyo ako. Alright, mukha naman siya nag-record, pero itong isang camera ko hindi. A few moments later. Alright. Ano to? Part 2. Part 2 to ng ng attempt natin, or second attempt. Second attempt na pumunta ng Grafton, Illinois. Nung una, nagka-aberya. Malapit na ako eh. Kaya lang, inabot ako ng matinding ulan. So, matras tayo. Atras tayo nung bumalik ako. Pero hindi rin, okay rin naman. Nag-ride, nag-enjoy din naman ako sa ride. Kaya nga na ngayon. Ngayon sisiguraduhin natin makakarating tayo doon. Makita natin ang Grafton, Illinois. At medyo malamig. Lumalamig na. So, update tayo mamaya. Update. Peace. Nakikita nyo itong nasa kanan ko ngayon. Mga malalaking pipe na yan. Hindi ko rin alam kung ano yan. Pero na-amaze ako pag may mga nadadaanan ako mga ganyang structures. Diba? Alam ko planta yan. Planta ng alin, hindi ko alam. Kabilaan sila ito. May loading ng train. Ito, yun o. May overtime sila o. Sunod na trabaho. Wow, grabe yung structures. Ah, cool. Ay, ano ba yan? Itim na stuff na yan, oh. Ayan, nakikita yung parang tulay na yan. Conveyor yan, malamang papunta dun sa kabila. At naglo-load ng mga tren or ng truck. Hindi alam, pero loading area yan, malamang. Yun o, meron pa dun o. Conveyor system nila, magulupit. Share ko lang. Nakaka-amaze kasi yung mga ganyan para sa akin. Liit na bagay pero nakakatuwa lang. Update tayo. Currently nasa Auburn, Illinois. Going Illinois 4. Hopefully, woo! It's a Route 66. Nice. So Route 66, mga ka-adventure, Route 66 itong tinatahak natin ngayon. Yeah, peace. Ayos to. So ang pupuntahan natin is nalimutan ko na yung pangalan. Sana nakikita nyo yung nakikita ko, no? Alright, Grafton, Illinois. So, pasensya na kayo dito dahil kailangan ko yan dito sa long trip ko dito sa Illinois or dito sa US. Dahil kung alam nyo lang, malala ang sinasalubong kong hangin dito tuwing naglo-long drive ako or naglo-long ride ako. Dahil kita nyo, open field. Imagine nyo kung gaano kalakas. Tumatakbo ka ngayon, tumatakbo ako ng 60 miles an hour. Siguro nasa almost 100 kilometers per hour na yan. Kasi yan ang speed limit dito sa country road. Anyways, pero syempre pag open dito, alam naman natin mga ka-adventure, mga nagmumotor, diba? Pag open to, lahat sinasalo mo, sakit sa katawan, nakakapagod magbiyahe pag ganun. Para sa comfort na lang natin na riders,
Eh, gumagawa tayong paraan, naglalagay tayo ng windscreen sa harapan natin para protection na rin sa mga mga insekto, lalo sa insekto dito, grabe. Pati nga, buti nga tong helmet ko hindi masyado nakakasala ng insekto, pero may time na bigla na lang may masasalubong ka, tumatakbo ka, sabihin mo 60-70 miles an hour, so bigla may tatama sa mukha mo, buti na lang naka-helmet ka. Ramdam na ramdam mo yung tunog yung impact ng insekto But anyways, sana nga maganda ang view nyo dyan. O, diba? Update tayo ulit mga ka-adventure. I'm A few moments later. siguro 70 miles away from home right now. Darating tayo dun sa destination ng 8:48 according sa GPS natin. I'm sorry, I'm taking the longest route kasi ayaw kong pumasok sa interstate dahil busy ngayon, Sabado, madaming trucks. So nag-enjoy ako sa mga back roads, country roads, mga ganito. O, diba? Kikita nyo ba? Napakita ko sa inyo. Oo. Baka kasi nabablock nung windshield ko yung view. Pero yan ang view natin. Yan, back countries, back roads. Ako lang ngayon, as in literal, ako lang dito sa kalsada. So excuse me, masaya dito sa back roads. Alright, update tayo mamaya ulit. Peace. Ganda. Nasa Illinois pa ba ako? Nice. One lane road ahead. Alright. Ito mga ka-adventure, sample lang pag may mga one lane sa dito, yan, nilagyan nila ng portable signal. Look at that. Oh, go kaagad tayo. Nice. Pero tuwa ako, ang daming puno. Illinois kasi more on flat land So natuwa ako sa puno-puno na nakikita ko ngayon. Nice. Thank you ulit sa asawa ko, pinagbigyan ako mag-ride today. Actually may option ako na mag-overnight, pero titignan natin. Parang hindi ko rin kasi kayang mag-overnight na alam mo yun, hindi sila kasama. Woohoo! Look at that! Ganda, di ba? Tataasan natin yung para kita nyo, puno-puno. Enjoy the ride. Hindi na kailangan walwalan. Kaya naman chill ride lang Ganda-ganda ng lugar. Chill lang. Nakikita nyo ba ako? Meron na namang Beaver Dam State Park. Wow. Wait, parang maganda dun kaya babalikan natin yan. Alright, Beaver Dam State Park. Let's see what's here. See Yogi Bear! Look, mga ka-adventure, tignan nyo naman dito.
Talagang inaalagaan nila. May dam daw eh. Sige, punta natin yung dam. A few moments later.